Hello, Chuchay! Bagong ligo po si Chuchay, ang pinakamakulit naming aso. At ang pinakamabait naman ay si Chuchu. Ayan si Chuchu. At ang pinakapogi namin ay si Juno. Bagong ligo si Juno. Asa naman si ano be? Nasaan si Yung tita ni Kaka. Sion? May bago kami si Douglas. Hi Douglas. Ang ingay nga pagdating ng gabi. Hindi namin makita si Isuyo nandun sa ilalim. So okay na yan. Ayan si Douglas. Ito si Wala kang buhok, si Chay ang Chut. dapat magbilad ng araw kasi may buhok. si Chuchu. Ganda. Hi Chuchu. Ito si Chuchay at si Juno.